Hello guys, good evening. Ayan na nga po, ayan yung biyahe namin kanina ng aking fur baby. Ayan, pumunta kami ng Divisoria. Ayan, tingnan mo kung paano siya matulog sa bus. Komportable dahil bukod sa naki-aircon na ay talaga ang ganda-ganda ng pagkanahiga niya sa aking kamay at sa aking lap. Ayan, tingnan mo naman, alam niyo ba, habang nasa biyahe ay yan ay talagang sobrang snore siya. Ayan, sa dulo ng bahagi ng part ng video na to maririnig nyo yung kanyang pag-snore. Ayan, sobrang nasapan siya dahil aircon yung kanyang sinakyan. Sobrang sarap ng tulog niya dyan guys. Tingnan mo naman yung itsura niya. Ayan siya. Ilang bukas nun? Wala.